What's the capital of the Philippines? Manila. What's the capital of China? Beijing. Hello mga Shingu Friends! Chingu Friends. Welcome back again to my channel! It's me again, your mother! Chingu. Yay! For today's video ay extra special dahil meron naman tayong online collaboration with Coach Woody! Coach Woody. Ayan, so it's another day with another Mukbang. It's another day with another mukbang! So, ayan. Ano pa makilala pa natin si Coach Woody ay panoorin natin ang video na chicken number 2. So, ayan. Nakita niyo naman po kung gaano din kaganda ng mga presentation ni Coach Woody. Siya po ngayon ay isang mukbanger na nakabase sa Manila, sa Quezon City, Manila. Ayan. So, without further ado, gutom na po kami ni Shin. So, let's eat! Bon appetito! Bon appetito. Okay, let's eat now. What do you want? You want the pizza? Okay. Favorite ni Shin tong pizza. So, napag-usapan namin ni Coach Woody ay pizza, Domino'S Pizza. Ang sa amin, basta any kind of pizza. You hold it. Okay. You hold it. So, you're gonna eat pizza. Wow. Yummy. Mainit pa. Bueno. So it's a mother and Shin tandem again for today. So meron nga pala kami, nakalimutan ko na namang i-introduce sa inyo yung pagkain namin. Masyado kami lagi na-excite. For today's video, meron kaming pizza, Domino'S Pizza. Ang flavor nito ay cheeseburger. Tapos ito ay chicken barbecue flavor. Tapos meron din kami ditong tiramisu for dessert. Hey Shin, juice sa akin, Coke. Bono? Super yummy. Sarap. Ito yung dalawang flavor na favorite ko sa Domino's. Kain tayo. Sarap. This is yours. Favorite namin ng pizza. Today nga po pala ay 4 PM. So, ito po yung pinaka-merienda namin dalawang
ni Shin. Pag minsan gusto niya ng pizza, umorder kami ng pizza sa Domino's. At saka masarap din po yung mga pizza ng Italian. Ayan. Wala na siyang laman. Buwan na pizza. Let's eat. I need tissue. No tissue. French fries. Have. Let's dip it with ketchup. Okay. Good. Kain tayo, guys! It's cheeseburger pizza. And it's so yummy. One of my favorite flavor. I want this one. Huh? I want this one. No, that's not yummy. It's careful. Yum. It's spicy. Oh, crap. French fries. Yummy. Want pizza? Is that pizza? Where do you? Good. Hindi ako kumakain ng mga dulo. It's too hard. Visit nyo po yung bahay ni Coach Pudi. Napakaganda niyang mukbanger. At saka ang cute din ng mga presentation niya. I need apple juice. Favorite niya ito, pa-apple juice. It's too hard. Si Coach Pudi, isa rin siyang coach ng mga, ano ba yun? Sa gym? Coach din siya yung parang sa fitness.
Kung gusto niyo magpa-sexy, magpa-coach kayo kay Coach Pudi. Ma-maintain niyo yung tamang weight niyo, hindi kayo tatabak. I like this one. Ang dami yan, be. Ito lang. At saka ang pretty-pretty din yan ni Coach Pudi. Pwede kami magkapatid. Tsaka ang gaan-gaan din ang loob ko dyan kay Coach Pudi. Parang feeling ko, matagal na kami magkaibigan. Siguro kung malapit nagkaroon ng opportunity sa Pilipinas, baka naging super friends kami yan. Napakasasarap na mga kinakain niya. Okay. Finish? Okay. Ito talaga masarap na flavor ng pizza. Buono. May bacon. Sarap. Masarap ng flavor na to. Love it. Sarap siya pag may ketchup. Dito. Very good. Super yummy. It's color black. Yes. It's color black. Color black. Yellow, pink, red. What? Color of the rainbows. Color? White, blue. White, blue. White, blue. Yellow, pink, red. Red. Very good. Busin natin itong cheeseburger. Yummy. Bueno. Yummy. Tissue. Tirahan natin ng daddy. Sa pag-uwi niya. Kailin daw niya yung last pizza. Tissue.
May questo. May prendi. Ano? Ayaw na? Gusto pakain? Favorite niya yung fries, French fries. Punta na tayo sa dessert. Kain tayo ng tiramisu. Ang tiramisu, ito yung one of the best dessert dito sa Italy. Ayan. Pag pupunta kayo dito, kailangan matitikman nyo ang tiramisu. Isa to sa mga specialty nila. Kain tayo. First bite para sa'yo, Coach Foodie. Kain tayo. Yummy. Finish mo muna yan. Later ito. Let's eat the tiramisu. Nakita niya na nagde-dessert na ako. Bibitawan na niya yan. Buona. Ubus mo na pizza. Titira ng mami nito. Okay. Akala niya ubusan ko siya ng tiramisu. Titirahan kita ng tiramisu. Boy, lunok mo na yan, lunok. Lunok ang pizza at titirahan. Yummy. Finish mo na yan. Basta na. Buhay pa? Kay Shin itong tiramisu. Kawawa naman. Mana? Favorite din niya yung tiramisu eh. Actually, madami siyang favorite. Dito pa siya. So, edin ko po iyo. Ayan. Napinis ni Shin ang tiramisu! For today's video, ituturo sa atin ni Shin ang mga capital of different countries! Wow. Bibigyan ko si Shin ng 10 countries. Then, sasabihin ni Shin yung mga capital nun. Natural chocolate. No, capital! What's the capital of Spain? What's the capital of Spain? Madrid. Madrid, bravo! What's the capital of Japan? Tokyo. Very good! What's the capital of Thailand? Bangkok.
Good. What's the capital of Italy? Roma. Ha? Rome. Galing. What's the capital of the Philippines? Manila. What's the capital of China? Beijing. What's the capital of China? Beijing. Galing nga. What's the capital of Qatar? Doha. What's the capital of South Korea? Seoul. What's the capital? Seoul. Very good. What's the capital of United States of America? Washington. Galing! Capital of France? Paris. Galing! So, ayan, ganyan nakabilis na sasagot yung mga capital ng iba't ibang country. Gustong-gusto talaga ni Shin yung mga natututo siya sa mga iba't ibang bagay. Favorite din niya yung mga Lego. So, bago kami mag-end, ay magpapathank you muna kami ni Shin sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Thank you po kay... I like this one, Mama. Okay, we're gonna buy it again. Thank you po kay Brenny Lagangan, Jocelyn Saralila, Christine Ugawa, Mama, 2 pizza. yes, Abby Calderon, Jing Suyat, Itsay Tizay, Let Calderon, vlog ni Jean, at nagpapa-shoutout si Shyman Celeste, at saka si Camille San Vicente. Hello! Sabi mo, hello po! Hello po. Hello po. So, thank you din sa mga super chatter ko noong nakaraan. Sina Ona TV, Pam B, Katchekis Kusina, Grace Pan, Patricia Ganbunton, at saka si Kasakol, Lodi, Jigs. Jigs, 12 seconds later. Collab ko noong nakaraang araw. Mukbang with JD, Jayza Ricinto, Crisia, Noy PX. Ayan, mega thank you sa inyo mga Lods. At saka thank you din sa mga Filipino mukbangers na lagi nandyan para sumuporta sa isa't isa. Batiin ko na yung almost half. Ay, si Marty Atendido, unang-una si Marty Atendido. Shoutout kabayan, happy birthday nga po pala ulit. Bioko Food Trip, Chef Obang, Pamela Joyce Vlogs, Kikay Cravings, Just Eats, Discarding Basic, Giants Family Vlog, Eat with Team, Inday, ganun So, bye. Inday Iyat, Inday Marikit, Isla Pang Channel, Simple Bisdak Mukbang, Happy Boys Food Tube. Ayan, sa yung iba, next time na lang natin i-greet. At sa mga friendies, the Foodie B Armies, Jeffrey's Chow, Jeffrey Chow. It's Lenny, It's Lenny. yeah. Katrupa, BFF sa YT, Hanimates TV, Hannes TV. at Taugs Videos. At saka shoutout din sa Team International, Team Italy, mga mukbangers, si Food and Travel, Jin TVE, Joey Vitinorio, Push ASMR, Joseph Prialubi, Chuck His Life, mega shoutout sa inyo. And thank you all for watching this video. Huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe si Coach Foodie. Ayan, sigurado po ako pag binisita niyo yung bahay, ay mag-enjoy kayo sa mga videos niya. Huwag nyo na rin pong kalimutang i-subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin niya pa. Thank you for watching this video at kung hindi ka pa po nagsusubscribe sa channel ko, hit mo na yung subscribe button at hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin pa namin. Please don't forget to like, share, and subscribe. Till our next video. Bye!